Maganda umaga po sa inyo At, uh, This time, sasagot tayo sa uh, isang question na pinadala sa ating uh, Facebook page uh, from a teacher in uh, in the regions no. So hindi natin sasabihin yung uh, pangalan niya but uh, it's very interesting question and I think uh, many of you can relate to this so yung advice natin siguro may also be Um, appreciated by many who are similarly situated uh, my colleague tested positive alright, nag positive po sa COVID-19 nitong January at uh, siya daw ay considered as a person under monitoring or POM. okay? at uh, nung nalaman daw niya na siya ay POM siya ay uh, nag home quarantine at hindi na pumasok sa school na advice ng uh, ng DOH at ng principal na mag-home quarantine na nga lang. At uh, natapos siya yung 14 days no, na required quarantine. Okay, at uh, nagkaroon din siya ng uh, tatlong uh, certifications no from DOH. And uh, may note na fit to work na daw siya. But, according to this person, this teacher, yun daw pong kanyang department head ay uh, Dennis Close sa kanilang uh, class advisory group chat at kinuwento yung kanyang yung swab test at uh, kinuwento na no, Dennis ang kanyang personal information so ang tanong ni teacher ay nalabag po ba ang kanyang uh, uh, data privacy no under the data privacy act okay So, yun ang tanong. So, alright. Ako, alam nyo, nakakahabahala na talaga ang mga ganitong uh, kwento. Pag-usapan natin ang mga issues na sa tanong ni teacher. Una, meron bang nalabag uh, sa Data Privacy Act? Nalabag ba ang kanyang karapatan under the Data Privacy Act of 2012? Alright. Now, before tayo pumunta doon, kung merong nga bang nalabag sa kanyang karapatan at ito ba ay saklaw ng uh, Data Privacy Act, uh, siguro tingnan muna natin ano ba ang napapaloob sa batas. Okay. Under the Data Privacy Act of 2012, Republic Act 10173. All right. Um, all institutions, juridical entities, including government agencies, and also individuals, who are in the business or function of collecting, processing and storing of personal information of individuals are considered personal information controllers or PICs. And under the law, as a personal information controller, merong mga kailangan sundin na uh, ayon sa batas, lalong-lalo na ang uh, principles on processing of personal information particularly the uh, principles on transparency okay legitimate uh, uh, legitimacy or lawfulness and the proportionality all right? so whenever there is processing of personal information dapat merong enough safeguards may transparency all right? and dapat proportionate lamang doon sa purpose Okay, now, in this case, um, is the Department of Education considered a personal information controller? The answer is yes, because as an educational institution, okay, in the public school system, yung skwelahan po dito ni teacher ay um, merong function of collecting, processing, and storing of personal information of individuals. Sino po ang mga individuals sa ito? Ang tawag po sa kanila ay data subjects. And data subjects are school personnel, teachers, faculty, alright? Pasok po sila doon sa data subjects. And um, students, of course. Alright, so si teacher ay data subject at siya ay may karapatan under the law. Okay, ano po ba involved dito na information, na personal information? Alright, base dun sa tanong ni teacher, it has something to do with his or her health. Alright. Is it covered by uh, the protection under the Data Privacy Act? The answer is yes. In fact, under the law, sensitive personal information includes the health of a person. And as a matter of policy, sensitive personal information cannot be processed. Hindi pwedeng iproseso. Except when there is consent, or when there is um, a law that requires it, or where um, the health and uh, security of a person uh, is uh, at stake or uh, when there is an emergency okay so tingnan natin doon sa circumstances pasok ba doon no, dahil kung hindi uh, maaring nagkaroon ng paglabag sa kanyang uh, right as a data subject okay now um, As we have said, yung pag-collect pa lang dapat merong transparency. No, Meron dapat uh, consent as to the purpose. And including the manner of uh, of collection and dissemination or sharing of the information, if it is required, if it is justified, should have the necessary safeguards. No? So, in this case, uh, dun sa kwento, ay uh, yung department head ay dinivalge you know, sa isang chat group Okay, so siguro dapat uh, tingnan ng mabuti. Is that safe? No, I think hindi safe. Hindi ganun ka-safe ang ating uh, kung kailangan man nating i-divulge yung information na yan for the benefit of everyone. I don't think a group chat no, is a safe platform. Okay? Um, so, dapat talaga. Merong, uh, that it should be ensured no, that, uh, that the platform is safe. Okay? And then, ano ba yung information na dinivulge? Uh, kasi kung uh, hindi maiwasan at kailangan talaga itong i-announce dapat siguro ay uh, anonymous yung person involved or ginamit ang alias no or pseudonymized okay or anonymized yung person. Okay. Dahil hindi naman kailangan malaman ng lahat kung sino talaga yung POM or kung sino 'yung COVID-19 positive at sino yung mga uh, sinabihan no tungkol dito. Okay, so anong pwedeng gawin ni teacher? Siguro makipag-coordinate muna sa Department of Education. Tingnan kung meron kayong existing policy dyan sa inyong school or sa region or sa division on data privacy. Lalong-lalo na yung manner of reporting. Kanino ka magre-reklamo? Kanino mo i-report -re kung uh, sa palagay mo merong uh, violation ng iyong uh, privacy rights? At... Um, kung wala, maaari kayong siguro tumawag sa National Privacy Commission para maliwanagan. At um, siguro moving forward, dun din sa ating mga kasama sa department, uh, we should re-examine and revisit the law. Um, there is a growing concern, no? marami pong mga cases din nakakarating sa akin about concerns on data privacy sa public school system. In fact, even the leaders and officials ng Department of Education sometimes Uh, send me questions kung tama ba yung ginagawa nila no so it shows na walang uniform policy no dapat siguro it's about time that the Department of Education also comes up with the data privacy manual that will apply to all the public schools and may also be used by the schools in the pri pub, uh, private private uh, sector no kasi yung mga private schools they are all required no under the law to register their system and also to comply with the data privacy act so palagi ko dapat lang din nagawin natin ito sa Department of Education and of course I think it's about time that we designate a data protection officer in each and every school no? under the public school system or kung hindi man uh, maaring siguro cluster of schools kung uh, hindi kaya ng ating uh, manpower or human resources. Pero importante po talaga 'yan sa ba sa private sector bawat skwelahan, required na magkaroon ng sariling data protection officer. Um, siguro issue din na um, ang pag-appoint no, or pag-open ng slot, pag-create ng item sa public schools. Pero siguro ang isang pwedeng gawin is mag-designate na lang ng existing personnel na uh, hindi naman in conflict sa kanyang Uh, duties and responsibilities as a data protection officer kaya alam, syempre, karagdagan itong uh, karagdagang trabaho at uh, kailangan din matrain talaga kung sino man ang i-appoint ia na data protection officer sa public school system alright, so I hope uh, maisaayos po ito uh, I'm also um, reaching out to the Department of Education kung kailangan po ninyo ng tulong nandito lang po ako Um, at uh, ang marami ko ding mga kasama no, sa private sector siguro it's about time pagtulungan na natin gumawa na tayo ng data privacy manual na para para po sa safety and welfare ng lahat no hindi lang po ng teachers kundi ng ating mga estudyante